Samantala mga idol, kaugnay ng balitang iyan, matapos ang selebrasyon ng bagong taon, dagsa pa rin ang mga beachgoers sa iba't ibang baybayin sa Pangasinan. Dahil dito nagpaalala ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO sa publiko na dahil sa amihan, inaasahan ang malalakas na alon at mas mataas na tsansa ng rip currents sa mga baybayin. Inihikayat ang lahat na huwag maging kampante kahit mukhang tahimik ang dagat at laging sundin ang babala ng lokal na pamahalaan at ng lifeguard. Ayon sa PDRRMO, kung mahila sa rip current, huwag labanan ang daloy kundi lumangoy papalabas sa direksyon ng agos at patungo sa dalampasigan. Kung hindi makalabas, magpalutang sa tubig at agad na iwagayway ang kamay kung kailangan ng tulong. Ayon sa tanggapan, ang wastong kaalaman at pag-iingat ay mahalaga upang masiguro ang kaligtasan habang nagkakasiyahan sa mga baybayin. IFM News. IFM News. IFM.